Ini, maini mo, babalik sa kanya. O, so doon tayo. Sabi buhangin. So, ano nga ba na-miss natin dito? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, everyone. You know, medyo may boses na tayo ngayon, hindi katulad ng mga nakaraan. Pero hirap pa rin magsalita. Anyway, paano ba natin sisimulan ito? Saan ba tayo pwedeng pumunta ngayon? Dahil day off natin. Day off natin today, guys. Binigyan tayo ng day off ng aming boss. Sapagkat subalit natapwat. Binigyan kami ng day off ng boss namin kasi syempre may problema. Pero yung problema na dapat di natin iniisip yan, mga kaibigan. Kasi pag iniisip natin yan, no? Pag iniisip natin yan, lalo lang tayo namang problema. Dapat yung problema yun namang problema sa atin, eh. Hindi dapat tayo yun namang problema sa problema. So ngayong araw, mag-iisip tayo kung saan tayo pwedeng dalhin, kung saan tayo pwedeng pumunta. Pwede na lang kung saan tayo maliko. Biglaan challenge dapat. So for today's video, susubukan lang natin kung malinaw ba ang audio o maganda pa pagkakakabit ng mic adapter ng ating camera. Ito lang naman talagang purpose kaya ako nagmotor ngayong araw. Pero wag ka nag-gear. Siyempre for protection siya, di ba? Hindi naman porket naka-gear ka, mabanking ka na dyan. Banking ka naman, hindi ganun. Nag-gear tayo kasi syempre protection din natin sa katawan. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. So dapat naka-gear tayo lagi. Hindi naman lagi, pero dapat naka-gear pa tayo hanggat maaari. Kaya so nandito tayo ngayon sa buwan. Ang lubak kasi dito eh. So cut ko na muna tong video, no? Medyo traffic kasi dito sa Taytay. The best Taytay kasi to. Oo, the best Taytay. So magkita-kita na lang tayo sa taas. Sa Antipolo ba? Antipolo. Kita-kita lang tayo sa Antipolo, mga kaibigan. So ayan, oh. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. At kung kaya maganda, saan kaya maganda pumunta, guys? Tingin nyo, Windmill o Marilaque? Sa Marilaque kasi ang sabi nila may checkpoint pa daw doon at may nakaharang. Sa Windmill naman, wala akong balita kung may checkpoint pa ba doon at hindi nagpapapasok. Kasi diba nga, alam mo naman ngayon, GCQ pa lang. So mag-iisip-isip muna tayo kung saan tayo pupunta. Wala lang, trip lang. Ang mga riders, alam mo na bang kalibangan ng mga riders na yun eh. Walang kakwenta-kwenta mga libangan. Pinakamagandang libangan lang ng mga yun mag-ubos ng gas. Kung saan-saan nakakapunta. Ewan ko ba. So, welcome to Antipolo. Sa Antipolo, tuloy na tayo. Sa Antipolo na po tayo. Pag-iisip pa rin tayo kung saan tayo pupunta, no? Marilaque o Windmill. Yan. Hirap mag-isip kaya. Kalat pag-drive ka na.
Tsaka pag nagdadalawang isip ka, dapat huwag mo na ituloy. Moderate na yung takbo dito, no? Hindi na ganun ka-traffic. Nakakatakot ka, bes. Pag-isip muna tayo kung saan tayo pupunta. Ito kasi papuntang Windmill, ito papuntang Marilaque. Tingin nyo saan tayo, kaliwa kanan guys. So mini-mini mo na lang, no? Mini mo. Babalik sa kanya. O so doon tayo. So ayun guys, pinanalo na, no? Marilaque na daw tayo, Marilaque. So magmamaralaki tayo. Subukan natin kung wala ng traffic. Nakakamiss din magmarilaki, ha. Huling punta ko dito June pa June tuloy. Huling punta ko dito January pa yata, February, mga ganun. Hindi ko maalala pero January ba? Basta bago mag-lockdown yun eh. Ay hindi, January nga. Kasi February nasa ano ako eh, nasa Zambales. Yan, February yan, Zambales. Tapos sunod ng Zambales is Batangas. Yung huling race ko talaga is Batangas. Sa may anong beach ba yun? So ayun, traffic na dito. Putulin natin muna to guys. Boring to pag traffic. See you sa bundok. 2 hours later. You know? Ay, ang init, grabe. Nakatakas din sa masilimuot na traffic. Sa ngayon, nandito na tayo sa Kogyo ba to? Kogyo pa ba to? Hindi ko alam kung Kogyo pa ba to eh. Basta alam ko Antipolo to. Antipolo. Guys, nagpasensya nyo ng boses ko, talagang wala eh. Malat. Hindi ko alam kung paano huhugutin. Ang hirap magsalita. Pero dahil bida-bida tayo, kailangan natin ituloy to. Kasi ang pakit ako kung nasimulan na natin, kasi di natin itutuloy, di ba? Talagang malat yung boses ko eh. Milk tea pa. Ang sarap ng milk tea eh. Yung nagsisisigaw pa, tas bigla ka nag milk tea. Lala. Lalamunan mo. Ayan, tuloy. Ngayon, ikaw ang hirap magsalita, Dudong. Kahit anong hugot ko, Lods, wala akong makuwang boses. Yung alam mo yun, yung gusto mong magsalita ng normal pero hindi mo magawa. Kasi nga, ang hirap. Namamalat siya. So parang boses ko na si Enigma, oh. Sa kanan. Magiging para sa parating na laban, oh. Yung mga ganun boses. Pero dahil nandito na tayo, itutuloy natin to guys. Namiss ko ang Marilaque. Namiss ko ang Marilaque. Kaso nakakapanibago kasi wala tayong kasama ngayon. Talagang solo baliw tayo ngayon. Wala tayong angkas, wala tayong kasama. Wala tayong kasamang nag-rides. Tayo lang talaga. Wala eh. Biglaan. Uy,
checkpoint ah. Mukhang negative tayo guys ah. May checkpoint. Ay hindi, sa kabila lang naman. Sa kabila lang naman ang checkpoint guys. Uy, ang dami galing taas ah. Kala ko dito agad may checkpoint na eh. MARILAQUE, I miss you baby. So nakakamiss dito no. Kamusta audio guys? Hindi ko alam kung maganda yung timpla ng audio eh. Pero sana successful. So ang luwag ng kalsada, ang sarap. Ang sarap mag-ride. Luwag ng kalsada, ano nakakatuwa. Sana lang walang kamote dito sa taas maliban sa akin. Oh my God, nakakabot dito yung grab. You serious? Layo ah, nice. Wow, what a view. Hindi ako bumabangking guys ha. Kayong ano dyan. Joke lang. Try lang. Nakakaba kasi wala tayong kasama. Solo balik tayo for today. Ayun, nag-i-enjoy na naman tayo, no? Hindi na naman tayo nakapagsasalita. Nakakamiss kasi dito. Tapos nakaka-enjoy pa. Wala, hindi ko rin masisisi yung mga riders kung bakit pinabalik-balikan itong lugar na to. So, welcome, buso-buso. Lalaki ng truck, ha? You know? Damn! Uy! That's what I said! Hindi ko alam kung mamapasukin tayo dito guys. Nakakaba. Kala ko hanggang doon na lang tayo eh. Mukhang may checkpoint na nga dito. Checkpoint ba to? Ah, yung tulay ginagawa na. No, God! Okay. Kaya pala nag one way na dito. Nagawa na pala yung tulay.
Good job. Sulay na walang tubig. Wow. Miss ko dito ah. Dami buhangin. Dami buhangin. So ano nga ba na-miss natin dito? Ang kurbada o pagkain? This is delicious. Chill lang tayo, chill lang. Diba? 60 sa kurbada, pwede na yun. Hindi naman tayo kagalingan eh. Panibago, wala tayong angkas. Ang gaan ng likod. Lamig na dito. Ang sarap. Woo! Enjoy lang guys. Walang kasama, walang tao. Ako lang mag-isa. Daming kambing, ang cute. Sarap dun. Ito yung nakakamiss. Yung dati linggo-linggo po napupuntahan ngayon. Ngayon na lang ulit. From January to June, may gulay. Ngayon lang tayo ulit nakabalik dito.
Wow, ang daming buhangin. Okay na yan, di naman tayo babanking eh. Ang ganda ng view. Hindi na naman ako nakakapagsalita. Masyado nag-enjoy na naman ako sa kurbada. Natatameme na naman tayo, no? Puno ni Ian. Uy. Ano ba? The devil corpse. Pwede mag-overshoot. Bawal tayo mag-overshoot, no? Mamatay tayo pag mag-overshoot tayo. Natin CK. CK tayo, CK. Sa CK na tayo kumain, guys, no? Wow, ang dami nila. Sino to? Makakaingit naman sila, ang dami nila. Uy, what is that? Checkpoint again? Uh-oh. Ay, hindi na. No, God! Good morning, sir. Morning po. Saan po sila? Dito lang po sa CK, sir. Sarado po ang CK. Sarado po ba? Sarado po. Lahat po ng kain nandito sarado. In-advise po ng maraming nakalusot kanina umagang rider. Pinasara po. So, bali sarado. Ilang ibang araw na lang po. Sige po, thank you. Saka pumapasok dito, hinihinga namin ng health certificate. You serious? Ano pong yung mga hinahanap, sir? Oh, Ano po yung mga hinahanap? kung saan kayo galing na LGU, local government unit, kailangan po namin ng health certificate na Para po makapasok sa loob po. para makapasok. Ito, mga taga dito lang. Sige po, thank you. Sige po. Kumuha mo po na po individual health certificate. Tigisa po individual. Kailangan po may health certificate kayong dala. So, sa ngayon, bawal po pumasok, no? Thank you. Sige po, wala po problema. Thank you po. So, sablay tayo, guys. Bawal daw pong pumasok. So, bago ka makapasok dyan o makaakyat dyan, is hahanapan ka nila ng health certificate galing sa LGU. Kakain ka lang naman eh. Hindi, charot lang.
syempre kailangan din sa pag-iingat din nila yon. Ito lang tayong magagawa. So practice lang naman tayo eh. Kaya lang naman tayo nandito para i-try lang ang ating audio sounds kung gumagana ba. Ay mga nagpa-practice dito, manonood na lang muna ako. Akala ko si Breezy to eh. Uwi anak. So ayun nga guys, dahil sa pinagbawalan tayo pumasok sa taas, umuwi na lang tayo. At dahil nagugutom na rin naman ako, sa bahay na lang tayo mag-lunch. Kasi bawal naman pumasok sa taas eh. Pero yung iba nakita ko big bike, para nakapasok yata sila. So hindi tayo nagtagumpay, tayo ay kumain na lang sa bahay. Sapagkat nagluto na si nanay ng ating tanghalian. Di tayo nakakain sa CK, sapagkat sarado na ang CK. Sana nagustuhan nyo ang paggagala natin kahit paano. Sana nakakuha kayo ng idea para pagpunta nyo dito ayun nga, pagpunta nyo dito may dala na kayong health certificate sa mga gusto lang naman mag-rides ha. Pero sa mga gusto lang maglibang, hanggang dito lang po tayo sa Manukan. Hindi po tayo pwede lumagpas. Pagdating po sa taas is bawal na po. Hindi rin po tayo makakain sa CK dahil sarado po sila, gaya po na sabi kanina. So tiis-tiis na lang po muna tayo hanggang sa muling pagbubukas ng CK. Hanggang dito na lang tayo. Salamat sa inyong panonood at suporta. Sa mga subscriber ko, shoutout sa inyo. Samahan niyo pa po ako ulit sa mga susunod kong vlog. This is yo, Boss Yo. Peace out.